Ayan, sige, babalasang. Oh, may kayo lang ito. Unag. Welcome, welcome. Dagi say padpadak di tangahan nga makalipat. Oy! Waday inila. Oh, ay na. Ayos ang ay lalaki. Uy! Sinili ayon na nan pasyaran. Tenggana kedwani adiak malinglingan dinerupa na yadin ugali na namingsan ay nasdam at kami nagpasyar sin syudad ay kadaan di hardin nanisi istorya kami nansinsin niyo kami enggana sin ay manablabi o sikha adia malinglingan totoo di rupam yadin ugali nukuma mabalin tao malikan saan tandin biyaku et man simpan. Take it away on keyboards. Adwani paayat iman maililiw nan sus ay pusok kayang tansik diyan na hininahapan public place sorry no kumaha dirik nam at pariho sinrik nam tadaita din man kagasatan o sikha